Alam mo ba kung ano ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanyang mga alipin at naisip ba natin paano natin ito gagampanan? Ang karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kanyang mga alipin ay kanilang pagsamba sa kanya ng walang pagtatambal. At ang o kaisahan ni Allah ay nahati sa tatlong klase. Tawhid al rububiya tawhid al-uluhiyah, tawhid al-asma o sifat. Ang tawhid al-rububiyah ay kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang kapangyarihan at abilidad ito ay ating pangahawakan ng walang alinlangan na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa sa kanyang aberidad na lumikha, pagbaba ng biyaya at pangangasiwa. At ating paniniwalaan na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisa sa kanyang kaharian, pagbibigay ng buhay at ganun rin sa pagbawi nito. At si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nag-iisa sa pagtulong at pagpapahintulot ng pinsala o kapahamakan. At siya ang nag-iisa sa pakikinig ng mga panalangin ng mga nangangailangan. At ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nilubos ng walang limitasyon na biyaya ang lahat ng kanyang mga alipin. At biyaya ng gabay ay pinagkaloob lamang sa mga mananampalataya. Si Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon at lumikha ng lahat. Lahat ay suma sa ilalim sa kanyang kaharian. Ang lahat ng mga nasa kalangitan at kalupaan at kung ano ang nasa pagitan nito ay kanyang tagasunod. At kahit ang mga hindi mananampalataya sa Makkah o Quraysh ay naniniwala sa ganitong uri ng kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala o ar-Rububiya. Ngunit kahit sila ay maniwala sa ar-Rububiya o kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga kakayahan, ito ay hindi sapat hanggat hindi sila naniniwala sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pagsamba o tawhid al-uluhiya. At ganun rin sa kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan at mga katangian o asma o sifat.